Hi guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. This is Mheelo. And today, gagawa na naman po tayo ng isa pang vlog, pampaputi po ng siko. Kasi maraming tao ang namamroblema sa maitim na siko. So syempre, yung gagamitin natin dito ay makikita lang natin sa ating kusina. Kaya nandito tayo sa kusina ngayon. So ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga materials. At the same time, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. So please watch. These are the ingredients that we need. Baking soda, 3 tablespoons. Lemon, 1 piece. Turmeric powder, 1 tablespoon. Honey, 2 tablespoons. Heavy whipped cream, 1/4 cup. It's optional. Let's prepare the mixture. Ang unang ingredient natin is baking soda. 3 tablespoons. Ang susunod ay turmeric powder. 1 tablespoon. Yan. Next one is honey. Two tablespoons. Ang susunod po na ingredient natin ay whipped cream. Heavy whipped cream. So, ito po yung panukat. 1/4 cup po siya. Optional po ito ha, kung wala pong whipped cream. Okay lang na wala. Ginagamit po ito sa pang-bake. So, parang i-bake nyo ang inyong siko. So, ito po yung last. Lemon. Isang buong lemon. Mabilis lang po ito. Para sa maitim ang siko. Maitim na kili-kili. At maitim na singit-singit. So, kung isa kayo sa nabanggit, try nyo na ito. Hindi nyo na kailangan problema para humanap kung ano ang gagamitin. Nasa kusina nyo lang yun. So, ayan. Haluin na po natin. Bumubula siya dahil sa baking soda. Ilang beses po itong gagamitin kasi medyo madami siya. So ngayon, you can put it inside your refrigerator para ma-stock na siya. So ayan, nakikita niyo bumubula ang
ating solution mixture. So, ayan. If meron kayong maliit na container na pwedeng paglagyan, i-transfer nyo siya. Kasi lahat ng sa sobra na hindi magagamit, pwede pang ipasok sa ref para nga ma-preserve at magamit pa ulit sa susunod. So later, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gagamitin. For now, goodbye muna. The solution is already prepared, and now I'm going to show you how to use it. The first thing that we have to do is to clean the area. Gamit tayo ng toner, any cleanser sa inyong Siko or kung saan nyo siya gagamitin. So kung sa tuhod, linisin nyo lang siya ng bulak at cleanser. We have to make sure na malinis ang ating Siko before we put the solution. So makikita natin sa camera na medyo maitim ang Siko ko dahil lagi siyang nakadantay sa higaan whenever I am using the laptop. So ito po, gagamit tayo ng brush, tapos nakalagay na sa maliit na container yung solution. So yun, ilalagay natin siya sa ating Siko with the brush. Before ko ito gawin, nag-take ako ng pictures ng aking Siko. So later I will show you the before and after. And ilagay natin paunti-unti hanggang sa malagyan siya ng buo. Make sure na makakover ang buong Siko, especially the dark areas. Spread evenly. After malagay ang solution na ito, we have to wait for at least 10 minutes para mag-dry siya. So kapag nag-dry na siya, pwede nang maligo. Tapos makikita nyo na merong small particles na parang scrub, which is yung turmeric powder at yung baking soda. So pag na-dry siya, i-scrub nyo siya later during taking a bath. Kapag ginawa natin to inside the room, kailangan at least maglagay ng sapin sa ibaba para sa papatak na solution. Hi, I'm back. Kakatapos ko lang maligo kanina, ginawa natin yung procedure ng paglalagay ng pampaputi ng Siko. Ang mga ingredients natin na galing sa kusina, natural ingredients. So, iisa-isahin natin ngayon yung mga benefits ng mga ingredients na ginamit natin. So, kung paano siya talaga nakakaputi ng Siko, kung ano ba yung effects ng mga ito sa ating skin. So, mag-start po tayo sa baking soda. So, syempre, with the help of Google, sasabihin ko sa inyo ngayon kung ano ang mga benefits ng mga ingredients na ito. A baking soda is not only a good exfoliator but also helps by slightly shrinking the size of your pores.
So, papalitin doon. Makakatulong daw siya para mapalit yung mga pores, thereby preventing dirt and other particulate matter from clogging them. The antibacterial and anti-inflammatory properties of baking soda for skin further help reduce the reoccurrence of pimples and acne if you're gonna use it on your face. Pero sa case na ginawa natin ngayon, nilagay natin siya sa Siko. So, ang purpose natin is magpaputi. So, ayun, baking soda helps fade acne scars and pigmentation, reducing their appearance. Not just acne, it can also be used to calm down sunburn and other forms of irritation. The power helps to absorb any excess oil from your skin, which dries out spots and makes it less likely you'll break out. So, ayun nga, kasi nung naligo ako, observe ko ang final procedure is i-scrub mo siya sa iyong Siko. So, kung ilalagay mo siya sa tooth mo, i-scrub mo rin siya after 10 minutes. So, mapapansin mo na meron mga small particles na parang pang-scrub talaga siya. So, I think it's coming from the baking soda engine sa Turmeric. So, ang sunod po natin ay lemon. So, yun, nilagyan po natin siya ng isang buong lemon. So, ano ba ang benefits ng lemon? It's an antioxidant. Lemon juice naturally contains vitamin C and antioxidant that may help reduce skin damage and premature aging. Astringent qualities. Due to its high pH levels, lemon can decrease oil on the skin and reduce inflammation, antifungal, and skin lightening. So, dito sa prosesong ito, gumamit tayo ng lemon para pampaputi. So, yun nga, meron siyang vitamin C which is talagang nakaka-brighten and lighten ng skin. So, sunod po natin ay turmeric. Turmeric can be used both as a powder and its essential oil form. Turmeric also acts as a lightening agent, meaning it helps to lighten the color of the skin, and when used in face mask with milk and honey, turmeric can work wonders when it comes to evening out any uneven skin tone. Turmeric can help restore your natural glow and treat uneven skin tone. In order to improve uneven skin tone and make your skin look bright, mix 1 teaspoon of honey, 1 teaspoon of milk, and 1/4 teaspoon of turmeric to make a quick face pack. We leave it on for 25 minutes and wash off. So, ayun, ginagamit din siya as face mask. So, in this case, ginamit natin siya sa Siko. So, nakakatulong siya talaga sa pag-lighten ng skin. So, yung mga ingredients na ginamit natin, mainly, ang purpose na is magpaputi at magpalighten ng skin. Ang susunod po ay honey. So, naglagay tayo ng 2 tablespoon ng honey sa ating mixture. So, ang benefits ng honey, it has antibacterial and antiseptic properties, so it gets rid of dirt and bacteria. Perfect for both preventing and treating acne. It's full of antioxidants and boosts collagen production, 2 things that are MVPs in preventing aging and boosting glow. When applied on your face, honey opens up your skin pores to cleanse them and get rid of blackheads. Its antioxidants, antiseptic, and antibacterial properties allow it to help you fight acne by keeping your pores free of oily dirt while at the same time keeping them hydrated and tight to give her clearer complexion. So, sa ating mixture, ilagyan natin ng honey to act as a moisturizer. Syempre, yung Siko natin ay medyo matigas. I mean, compared to other parts of the skin, siya yung isa sa pinakamakapal na parte. So, since pinapaputi natin siya, kailangan din natin siyang medyo palambutin para mabalansa. Kasi, normally, pag gumamit ka ng pampaputi, madadry siya. So, ito po yung pambalansa itong ating honey. So, ang susunod po, which is an optional ingredient dun sa ginawa nating mixture, is yung whipped cream. So, merong dalawang klaseng whipped cream. The heavy cream and the heavy whipping cream. So, ang difference lang po niya is yung milk fat na content ng bawat isa. So, means whipping cream or light whipping cream is lighter as you'd expect, and it contains 30 to 35 milk fat. Heavy cream will weave better and holds its shape longer than whipping cream. So, mas heavy yung isa. So, it's up to you if whatever you wanna use. So, since na-mention ko nga na it's an optional if you wanna use it or not. Kung wala kayong available sa inyong kitchen, kaya nga tayo gagamit kung ano yung available sa ating kitchen. Kung wala siya, okay lang din.
Anyway, bigay ko rin sa inyo yung kanyang benefits. This is rich in vitamins and minerals, especially vitamin E, A, and C. Whipped cream is also excellent for skin health to promote brighter, nourish, and smoother skin. This is made of milk, so aware naman tayo na kapag nag-iinom ka ng milk or kapag gumagamit ka ng milk sa skin, napakaganda niya, nakakatulong siya sa pampuputi, pampakinis, at syempre, para maging healthy and maging brighter ang ating skin. So ayun, papakita ko sa inyo yung before and after the picture before ako pahid ng mixture. So makikita nyo yung difference. So yung outer circle nung Siko, naglighten siya. So ang advisable ito gamitin, I think maybe every other 2 days kasi depende sa inyo kung gaano kaitim yung Siko nyo or yung mga tuhod nyo. Kasi syempre magkakaiba yung bawat skin ng tao. So, kapag na-achieve yun na yung desired result, no? So, yun. Pwede na kayo mag-stop. Gamit lang kayo ng lotion or any moisturizer after. Syempre, para masustain yung moisture ng skin. Kasi syempre, naligo tayo. After natin maligo, medyo madadry yung skin. Even though merong moisturizer, yan ang pang-balansin, which is the honey, kailangan pa din natin gumamit ng skin. So, we have to take care of our skin as much as possible because nag-iisa lang to. So, hanggang bata tayo, kailangan alagaan natin siya kasi makikita natin ang resulta na to after many years. Kapag nagkaedad na tayo, pag lalabas na yung mga signs of aging. So, hanggat maaga, agapan na natin para hindi tayo agad magkaedad. So, yung skin natin na to, hanggang sa mamatay tayo, dala natin to. So, yun. Kaya, ang mga vlogs ko mainly is para sa pampaganda, beauty at your fingertips na kaya-kaya nyong gawin by yourself. And you don't need to go to the doctor para gumastos ng malaki. So, you can do it by your own. So, yun lang po. So, yun, maraming salamat. Please, kindly watch my videos and do not forget to hit like to this video of mine and to other videos as well. So don't forget to subscribe my page and my channel. My page in Facebook is Beauty at Your Fingertips, and this channel of mine, Mheelo Trinidad, for more video updates. Again, thank you for watching.